Ingay-ingay na naman. Nakawala yung isa doon sa gilid, guys. Oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Nakikita nyo. Ko talaga. Oops, ano yan? May kuto ka na agad, baby, ha? Halika rito, halika rito, halika rito. Bakit ka lumabas dyan? Ay, ikaw. Ay. Dito ka. Oops. Arting-arting mo. Iyak-iyak pa. Good morning. Pagkakas pa si Frankie. Umaga na naman yun na ano. Natulog siguro. Ay, ingay ng bebe. Biglaan kami palit kagabi ng ano, ng bedsheet. Sumuka si ano, si Chris. Excuse me sa mga ano, sa mga nag-aalmusal o kumakain. Pero parang na ano siya na-impatyo siguro. Sumakat daw bigla yung tiyan niya talagang bulwak. Nagulat ako eh. Kaloka. Ayun. Tapos pagkagising kanina, wala na naman dyan agad sa ano katabi namin. Talagang batang yan, no. Ang dami kasi nakain kahapon. Kasi after lunch ata yun. Tapos nagpa-shop kami ni Jackie. Ganyan niya pag-aalis ako, lagi may bilin. Tapos yung pagbalik ko nga, pinila ko ng McDo. Siguro na ano, busog pa siya. Tapos kumain na ano. Ayun. Tapos hindi na nag-dinner. Siguro hindi na tunawan. Oo naman yung anak ko. Kaya palit kami agad eh. Kadorder pa naman kapag kaganon. Anyway, tama na yan. Nakakaano. Edit na ako guys para makapag-upload na. Dalawang vlog na naman yung kailangan kong i-edit. Tapos yun, ikwento ko sa inyo mamaya. Okay? Excited ako ikwento sa inyo. Yehey, I'm done. Na-edit ko na itong pangalawa. Tapos yung isa is uploading na. So, ayun, baba muna ako guys para magpa-ship sa ano, sa Shopee. Good news pala, extended na naman yung COD, tapos free shipping sa Shopee till next month, August 15. So, grab nyo na guys. Kaso may ano na ngayon, may minimum purchase na. So, minimum ng 150 yung amount na kailangan nyo purchase bago kayo makapag ng COD or free shipping. So, yun. Baba na ako para mapak yung mapipick up ni Kuya. Ayan, dito na naman yung mga bebes. Pinasok na naman namin kasi kahapon ngawan doon sa taas, nag-iiyak kahit nakatapat yung yung electric fan. Gusto nila sa malamig na. Ayun, dandan bebe, meron sa ilalim baba. Ayun, kanina nga nakasara na yung aircon eh. Pinatay ko na ng madaling araw. Aba, nag-iiyak na naman sila. Tapos nung binuksan ko na na naman. Wait lang yung isa. Oh, madurog baba. Oops, wait lang. Ang hirap naman. Yun. Good girl. Toink. Ala, sige. Pangalawang padede niya na yan. Very good ang megi ko ay. Ayun nga. Kaya mukhang tataas ang namin ang kuryente namin may mga tawag dito, may mga apo na gusto malamig lagi. Morning siya boy. Morning. Hindi ko pa nakakit no. Ito lang dyan, wiggle. Wiggle. Walam nyo, day. Uy. Pam. Up. Uy. Teka. Pinaligaw ko na si Yuna. Oo, kapon. Kakababa ako pa lang, sabi ko, magpapak ako. Dito ka na agad. Aga naman. Oy, extended! Ayun. Sige, pasok. Extended. Ayan, siya nagpipick up sa akin sana. Ano paalam ko yan? Extended ang pangalan mo. Nagpipick up sa akin sa LBC.
Ayan, friends na sila ni Natsu. O, yan. O, yan. Excited na si Natsu. Pinaabangan na siya every morning. Wait lang ha, pako lang ha. Maaga ka ngayon eh. Ay, prepare ko lang. Hindi siya nakakapunta sa bayan. Tama si Mudra. Di kumain. Ba't tayo kumain? Ah, okay. Pusit for lunch. Luto ni Madam Ems. Masarap. Wala. Kinakain ito. Mukha namang masarap. Mas masakit ang ulo ko, be. Daya Kaya pa na more. nagtakpala ko mga umat, talaking yung payo siguro sa inis. Daya na naman kasi. Pampalista, ito dyan. Kain ako at lang. Ang daming ano. Patatas. Walang french fries kaya bumili na lang sila sa ano eh. Diyan ka sa tali pa bumili? Tapos ginayat ni Jo ng ano, maninipis. Peprito. Kasi nga binigyan ako ni ano, si Chris, ano ba? Crisel ng ano, pang flavor. Ayun. Kaya testing na namin. Habang si Mikay busy, nagpapack ng order. Pag mainit na Jo. Gagi, may ano doon sa taas, may tissue paper. Pababa tayo sa jacket. Borlog. Hindi kasi nakakalabas eh. Hindi ko pinapalabas eh. Kasi nga naggusto ka kagabi. Paano, maghapong nasa labas na yung paglaro. Eh, umulan tsaka yung kahapon, diba? So sabi ko baka yung singaw ng lupa namin. Singot niya na. So nagsuwa ka kagabi. Tapos masakatan siya kaninang umaga. Sabi ko, ang gano'n ngayon. Wala kang lalabas ha. Bukan mo. Nakatawa. Yun, nakatulog. Dinam naman. Hi guys! Magandang hapon. Ayun. Wala ako sa mood mag-vlog ngayon kasi may mga ginawa na naman kami sa baba and then aliw ako kakanood ng TV. Kaya yun, wala lang. Parang usual na lang talaga na tawag dito, araw sa amin. Ayun. Mga nangyari lang naman is pinag-grocery ko sila Emma. Tapos, what else? Ayun lang, nanood lang talaga kami ng TV sa baba. Tapos ngayon, feeling ko pagod na pagod ako. Siguro yung, hindi, kaya pala feeling ko pagod ako is, ayun nga, mentally pagod talaga ako kasi may mga iniisip ako, mga padating na bagong products. Tapos nag-ano ako ng mga pwedeng mapupwestuhan, naghahanap pa ako. Yung, parang ano lang ba, yung mga basta mga ganun guys, alam niyo naman ako pag sa business talagang yung utak ko kahit na may ginagawa ako is yung utak ko is nasa business talaga. So kung paano papalago. Kaya yun, medyo sumakit yung ulo ko kasi mga panibagong sticker, mga designs para sa mga bagong products, yung mga ganun, mga inaayos ko ng mga description, yung mga alam niyo na. Kaya yun ng aking pinagkabalaan ngayong maghapon. And then, yung babalita ko sa inyo is, ayun lang, di ko alam kung paano sisimulan kasi, basta pero para sa amin is good news ito guys, kasi, kasi paglabasan na si Maggie, tulog na. So, ayun nga, para sa amin good news ito kasi, diba, may mga nakakapansin sa inyo na malaki yung tiyan ni Mikay. So, ayun, akala namin is, siya, may mayoma na, may bukol or something sa niya, sa loob ng tiyan niya. Kasi namimilipit nga siya minsan ng sakit. And then, ayun, kahapon is namin siya na pinilit na, actually matagal na namin siya pinipilit magpa-check up. Kaso ayaw niya. Tapos may mga nagsasabi pa siya sa akin na gusto niya daw na tawag dito, mamahinga ng maaga. Yung parang ganun-ganun. Kaya lalo kami nag-worried na So kahapon parang si mama na yung namilit sa kanya na halos ayun nga, na nagmamakaawa na magpa-check up siya. Ayun. Tapos ayun naman na napapayag naman namin. Kumalis sila ni Inday, ni Jo, tapos si mama. And then yun, unexpected guys, alam nyo, grabe.
para sa akin talaga good news to. Para sa amin lahat. Kasi yung dasal ko dati na sana maayos si Mika. Is dininig naman. Guys, okay si Mika. Tapos yung nasa tiyan niya is baby. Diba? Unexpected talaga. Pero sobrang unexpected kasi kahit siya, hindi niya alam na baby yun eh. Kasi akala talaga namin is ano yun, is pukol na malaki, yung ganun. Tapos yun nga kahapon, yung baby na in-ultrasound siya, nagkaroon ng ng heartbeat kasi wala naman daw gumagalaw, sabi ni Mika. Nararamdaman niya lang daw is masakit sa isang side. Ayun. Tapos wala daw gumagalaw, kaya sabi namin, hindi bata yan. Kahit nga si Papa nagtatanong na, buntis ba kapatid niyo? Sabi namin, hindi, wala namang gumagalaw dyan. Paano magiging mabubuntis? Hindi katulad ni Inday na, pa lang na 5 months pa lang ata, pa 6 months, is may nakikita na namin. Is Mika wala eh. Tapos minsan, matutulog pa yan na, nakaano yung tiyan niya, di ba, nakabukas. Kaya, hindi namin, pansin. And, sino ba naman yung mag-aakala nga na baby yung sa tiyan niya kasi partner niya si Julina, which is na guilty ako kasi inaway-away ko pa yan before, pero nandyan siya para kay Mika ngayon, dinadamayan niya. Ayun lang. Pero nalulungkot din ako kasi nadidepress ngayon yung kapatid ko. Parang alam nyo kasi noon is nakakwento ko na yun sa inyo ng pahapyo na parang stalk ko siya, ganun. Yung parang sinukuan na nga siya before nila mama, nila papa. Tapos, yung pinagkatiwala na sa akin, which is nakinig naman sa ate. Kaso, ayun nga. Pero, para sa amin, wala na yun. As long as na healthy si Mika, healthy yung baby, wala sa amin may sakit, okay na yun. Ang nakaka-touch lang sa akin is, yung ayoko na sana siyang yung parang gusto ko mag-stop na mag-vlog kasi nga may magtatanong sa inyo yung ganyan at wala ng vlog asa hindi may iwasan eh. Tapos syempre nasanay na ako na may vlog, so ayun nga, ang nakatouch sa akin is yung ayaw niyang ipasabi yung yun, yung balita yun kasi daw baka mabash ako lalo, ganun. Kasi nga yung kay Inday pa lang, di ba, parang tinawag kaming demonyo, yung ganun-ganun, sinusupport daw namin yung mga pero to tell you guys, wala akong pakialam, mabash na ako mabash kasi mahal na mahal ko mga kapatid ko, promise. Dito kami pamilya niya para sumuporta. Sabi ko nga kay Pragi minsan kapag nag-aaway kami, sabi ko ang asawa mapapalitan pero mga kapatid ko hindi. Ayun na. Ganyan lang guys, tears of joy lang to kasi gusto ko lang din sa inyo, i-share lang din sa inyo yung magandang balita. Ayun, pero may konting lungkot kasi nga, ayun nga, medyo na lungkot yung kapatid ko, iyak nang iyak kasi nga pasaway siya before, tapos yung nagbago na siya, yung titi na siya nagbabago, bigla pang ganon. So sabi namin, okay lang yun. At least, di ba, hindi yung bukol na kailangan pang operahin na di ba, blessing naman yung baby na yung kahit na nga hindi inaasahan na sa ganung siya ibibigay sa amin kay Mika, lalo na lang guys. Tapos ko lang din is pangunawa. Alam niyo yun ang hinihingi ko, na pangunawa. Andun ako na mababash talaga ako kasi tama yung sinabi ni Sis Cherry na kahit anong gawin ko, kung ano ba yun, hindi daw mapipigilan yung mga nambabash dahil na gumawa na ako mabuti, hindi mapipigilan sila. So I guess yun nga tama si Sis Cherry. So yun,
Gusto kong i-disable na lang yung ano, yung comment section kasi ayoko ding maapektuhan si Mika kasi nga nanonood siya, nakikita niya yung mga comments, ganun, pero let's see na lang. Pero naman yung pinakahingi ko lang talaga sa inyo guys ngayon, lalo na sa mga ano, is pang-unawa kasi lahat naman tayo may pagkakamali sa buhay, 'di ba? May mga lalo na teenager 'yan. So, pang-unawa ang kailangan ng kapatid ko ngayon, hindi pa husga. Hindi kami perfect family guys, pero we tried na alam nyo yun, lalo na kayo magkakapatid, gusto namin na niya kami lahat para sa isa't isa. Yun lang, sana kung wala na lang maganda sasabihin guys, magano na lang, shut up na lang, 'di ba? Kasi mahirap yung ano, yung hindi yung nararamdaman namin ng mga binabash niya, 'di ba? So, ayun lang. Kung hindi para kayo mapakiusapan, di okay lang din. Pero sa mga nakakaintindi, maraming salamat. Tapos words of encouragement ang gusto ko para sa kapatid ko guys, kasi ayoko sila nakikita ano, nahihirapan, nalulungkot, umiiyak. Ako yung unang-unang nasasaktan para sa kanila. Kaya yun lang. Kaya siguro yung lokohan namin na ano, nagtatawanan nga kami kahapon kasi lokohan namin na si Junjun. Hindi namin nakakalain na may bata pala talaga sa ano, sa tiyan niya. So, ayun. Kakaloka talaga kasi parang hindi man lang namin napansin na ganun nga. Basta di ko siya ma-explain guys na maayos pa kasi talagang nasa ano pa ako ng pag-iisip parang baka imposible, diba, na ayun nga, kahit si Mika di niya alam, kahapon lang nag-iiyak yung kahapon pero sabi namin is okay nga lang yun, nandito naman kami, sila mama, talagang susuportahan namin siya all the way talaga. So ayun lang, pasensya na kung naiyak ako kasi naiyak naman ako is para kay Mika kasi nararamdaman ko yung ano niya, yung bigat ng dibdib niya ngayon. Alam niya naman ako, iyakin talaga ako. So ayun guys, ano na siya, nasa 35 weeks na siya and grabe pag babawi ang gagawin namin sa baby kasi never siya nakapagpa-check up before. Oh my god, 35 weeks na siya and yung ano sa kanya is by August 15 na. So diba, tapos nabubuhat pa siya ng ano, ng mabibigat. Grabe lang. Parang sabi ko nakisama yung ano, yung baby ba, ano na. Tapos biglang laki yung tiyan ngayon ni Mika kasi nga parang nalaman na namin. Although hindi naman intention ni Mika na naitago yun. Kaya siya nagulat na ano na pag ano na ng OB daw kahapon, may heartbeat. Ewan ko, masyado na kami busy guys na hindi namin na ano napansin, pero kahit ano pa yun is we are so happy na hindi cancer or kung ano man yung nasa tiyan ni Mika, kundi isang angel. So yun na guys, mas mauuna siya kay ano, mas mauuna siya kay Inday na mga anak. So yun, excited na kami, nag-iisip na ako ng mga names. Pero yun lang sana guys, yun lang naman napakiusap talaga sa inyo, lalo sa mga mga basher na please respect naman yung ano, yung feelings na muna namin ngayon. Pagbibigyan ko naman kayo ng time na bash sa akin or pwede nyo akong i-bash ng i-bash. Yung ako lang, wag yung idama yung pamilya ko. Yeah, yun lang. Sa inyo guys, sa mga sumusuporta sa amin, thank you so much. Sobrang laki ng tulong nyo. Lalo na yung ganito na kailangan ko ng kausap ng hindi ko makakausap. Although nakakausap ko ng mga kapatid ko. Kaso yung parang
yung ako lang, tapos gusto ko may ibang kausap. So, ayun, laking pasasalamat ko nandiyan kayo kahit na nasa camera lang. Feeling ko ang lapit-lapit nyo. And, ayun, sobrang thank you guys. So, ayun yung balita ko. Pero, ayun nga, happy ako guys. Ayun na, medyo nakagana sa, sa pakiramdam ko. Pero, yes, happy kami guys. Don't worry. Napaiyak lang kasi nga yung inaano ko is yung feelings talaga ni Mika. Doon ako nagdadalawang isip din ako kung ano pa kung sasabihin. Kasi kung hindi rin naman malalaman nyo kung bakit may bagong baby na gano'n, diba? So, might as well na sabihin ko na yung totoo. And, ayun nga. Humihingi rin kami ng words of encouragement sa inyo para sa kapatid ko. So, ayun lang. Thank you ulit. And siguro end ko na ngayon yung vlog kasi I'm so tired na physically and mentally ngayong araw na to. So, ayun lang. Thank you. Thank you so much, guys. Bye-bye.